Hi! Naghahanap ka ba ng opportunity online? I am Marian Prado, 16 years old, as isa sa mga natulungang kumita through this online platform. And good news kasi welcome na welcome ka sa aming online community wherein you can enjoy time and financial freedom. Kaya ikaw na nakikinig ngayon, if you want to be like us, just message me or the person who send you this video as long as part of Expulsion Worldwide kasi iisang sistema lang po ang sinusunod namin dito. Kaya sa lahat ng mga students, professionals, OFWs, housewife, all walks of life who are listening to me right now, sobrang dami na din katulad nyo sa team namin na kumikita ng malaki part-time. Halika, dagdagan natin ang source of income.